Kuan ba? Kanang upat na ka libo. 7/9? Alright. Oy, welcome back another video mga Wingka, and for today's video, so mag-unboxing and food taste tayo ng pizza mga kabika. Kaya na ako'y nakita sa online. Tara, let's go. Oh, grab. Wow, amazing the pizza. So, sa isa ka box, upat na kabuo. No? Amazing talaga. Pero, anaday sausawan. Tara, and 3, 2, 1, intro. Pasok.